Today is Monday and day off ko. Day off ko today, tsaka bukas. But today, samahan nyo na ako mag-grocery. Dito lang ako sa Milk. Let's go, let's go. Andito muna ako sa Teddy. Bili ako ng screen. Buti 1 euro lang. Kasi natanggal yung screen dun sa may window ko. Papasok yung mga lamok ba. Yeah. This is it. Pero wala pang maliit. Parang ang laki nito. Or puputulin ko na lang. Yeah. Okay. Ito na nga lang. Dito naman ako sa Spar. Kanina nasa Muller ako. Nakapag-video ba ako? Parang hindi ata. Pero bibili ako ng panglaba. So, ang bigat kasi. Ito na lang. 10 euros lang. Ang bigat nito. Anyways. Dito na ako sa bahay. Ang tagal ko hindi nag-vlog. Siguro mga 2 weeks. Medyo busy ang schedule sa work kasi parang tipong usually kasi 2 days yung off ko per week. Pero I don't know kasi busy kasi so parang isa-isa lang yung day off ko. But this week, 2 na yung off ko. Today and then bukas. Share ko lang yung aking mga pamili. Ano ba na pamili ko? Wala masyado. Ito lang yung para sa window screen para hindi makapasok yung mga lamok-lamok. And then, cotton pads. Tsaka, Fabcon. Ano pa ba? Ano ito yung iba? Dami eh. Laundry detergent. Bumili rin ako ng saging. Tapos, popcorn. Tsaka, cheese it. Meron din silang cheese it dito. Pero ibang ano. Yeah. Ano siya? Baked. Thin and crispy. Ano pang nakakita? Sorry. Tapos, yung paborito kong cereals. Kit Kat. Syempre. Hindi mawawala yung gatas. Yakult. Bigas. Naubusan ako ng bigas. Trash bag. Okay, yun lang. That's it. Good morning. Ito po ang aking breakfast today. Magsi-cereals lang ako. Kit Kat cereals. Kain po tayo. Look, I can't be funny. Sure, she's okay. Well, maybe she flew in the middle of the night. Back to work. Tapos na day off.
Nandito na ako sa work. Wala lang, gusto ko lang pakita to. Ganda oh. Let's go. Pasok na tayo. Work na medyo makulumlim today. Ang ganda na ng mga bulaklak. Very nice. Okay, pasok na. I'm back na pala from work. Split shift ako today. Ito lang pagkain ko ngayon. Lunch ko. Century tuna. Medyo maingay sa labas. May nagagawa. Hindi ko na parang ginagawa. Lalong umanghang. Nilagyan ko kasi ng chili oil, garlic chili oil. Ang sarap. Picturean daw ako. 1, 2, 3. Thanks. Salamat. Sunflower field. Bakit na mga nakatungo sila, nakaganon no? Mga nakatungo sila, nakaganon. Ito naman Marillen tree, madami yan. Oh, dami oh. Katabi niya yung sunflower field. Ganda. Kasama ko mga kababayan po. Wow. Daming tao. May pizza na Marille? Marillenki noodle. Automat. So magbabayad sila dun. At tapos dyan lalabas yung pagkain. Langos. Langgos o dalangos? Noodle.
Marilenki noodle. Videohan natin. Berry siya, berry. Pero hindi ko alam kung anong berry. Ano yung lasa? Ang laki oh. Ano yan? Noose Sultan. Steckerfish. Dami turista. Ay, ang cute ng mga bata. Ang cute. Ang cute, oh. Uy, aye. Apa tuh? Was damit doch noch nicht gehört. Kain. Okay, may sinigang. Nag-ilaw kayo tayo. Wow! Ano